بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma urid mo Allah Ta'ala papawamakin to na gusto na bamatag papawamakin ka diniyo di kambantayan at yung kaya di tano di kan juru basa ko Quran agus sa mga sabdan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umang ninakon ko Allah apian da kanudan matatago si sangkay piyagigdidan ang kay Pilipinas na gusang kaya dunia na pumaninang po Allah Ta'ala mapipiyad na ginawa niyo sa lango. Ibarat o mga bangsa ko makapupuan sa diyang kay Adwaranaw, diyang kay Igdaranaw, matatago sa kanan mga ingad makaliliw sa Pilipinas, maanasi sa abroad, na dinikap sila makurkanusan sa siya pang kanusan o Allah lamon agus sa mga pamilya niyusan na gusto mga pamilya niyusin sa ingat imandu na ay magpumagusay tanong sa makampat na so lima susun piyang isa na tanong Rasul sallallahu alaihi wasallam pumakutan. Ayaw mo na niyan na umanisar ko tanong na inisugur ko tanong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pumakutan tanong kaya lima susun. Ayaw mo na pumakutan na pagurad-uradan. O di na ayaw mo na niyan na punabnaran tanong o anda manaya ikang gula-ula tano kapag gula-ula tano ron sa mapya sa magaan oras. Amarin yung urip no Allah na ayaso pa ka adyang kutatao amamamakot si kumapya na adyang kutatao amiddaraynon. Middaraynon si gudinyan di kanggal buka kumapipya na kasunditar kaya noon si kung pumakatali ko ang mga muri ang mga masa sabab sadyang ko itong upun, matukaw o kapatay na balingan ko tuhan yan nakasundit. An Ibn Abbas radiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قال اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل هرمك وصحتك قبل سقمك وغناك قبل فقرك وفراغك قبل شغلك وحياتك قبل موتك. Mana niyan mga ibnu Allah na Pitro o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamakuting ka sulima kudapan sulima. Emalan yan na pumakutan ka ang kaya lima susun kudapan kapakatali mo lima susun. Pagkanaroon na sababa ka kabla harami. So kamudang ka kudang kapan emalan yan na kalukas. Pumakutan ka agyang ko to kapapati dal makasi ko kamuda ko dapat kapakatali mo o kalukas ang kahino nakagyadiyang ko ta kamuda na sisir kapan so bagar sisir kapan so kisusugot adyang ko to
ayaw na niyan na badan ka, na sa manuto na lang na punggulaulan ka na malap kapasad ka. Bida, so kapanambayang o kahudahan, mabubugar, diso kapanambayang o minitululoy na diyan, marag na tanto, adyang ko to kisusugot o lawas sa mananan na diyang ka na nakamuda na pinaplanan sa diyang ko to pagkasirong si ko araso Allah aso kumya balaga mag-Islam akamuda na isa sirang ko pito apakasirong ko araso Allah. Ikadua, miya ali Rasul sallallahu alaihi wasallam na pumakutan ka so kapipiyaw ginawang ka kodang ka kasakit. Gina, tantuanan marayag adiyang kanan agya tulong Rasul sa pumakutan so kapipiya ginawa kudapan kapakataling umaw kasasakit sabab sa sadyang kuto ang kapipiya ginawa tao na mala at tantua kapasadyan kung kapag galubukyan sa mga pipiya na gusto kapag galubukan yan si kusimba niyan ko Allah di so pagkasakit kasub kasakit na miyatangkad amanan yan na may kurang doon so kipo po ninindigan yan sa ko mga galbukyan katagulabawron so pagpangasasakit ayat na miya sandud na so mga unayan no kawiyag-wiyag dataradyang kutat kasakit miya permanente dun sa ikuyigan yan na mabuhat-buhata na dataro tumampu ayat manakapakaklidyan na uklida o mga tukanay niyan na gina ni Margan ka miyada doon na diyang kutong akapakapumakot ka magamal na gusto kapakapumakot kang galabok sa mapia higina mini talihumar ka so mapanada ka sa sakit natarimaan tanong langwa na manusia nagpakaukit sa kasasakit at piyaso mga nadi na niya kaukit silang sa kasasakit. Ganan so kadaklaan ko pangasasakit na binisinditiran adyang kutong masairan kudairan pangkasakit kudairan di panapuntaman si kumapiagarabak nagususimpairan ko Allah. Gusok kasakit nagyutikap katukoy niyan kubaliw kapakababagar ay gila nga sakit sa tao na matarimayan din adyang kuto kalayarga o oras o ayamanan yan na masapan akababagar yan ay dinun sa lakaw na gila manunto niya sakit sa tao miyunutumpan kasakit sa badan na miya bubusong panso ay manan yan na piyaning kawiyag na yan sa kaya dunia na taros adapan makabagar na taros adapan makapamakot si ko o kababagriyan pan na sangkot oras na ayat na midugun na sulangit sabab sa diyang kutakapipikiran yan ko kasindito so hila manutwa sa tao na si kumasa kabubagrian na napakataman-taman yan so galbukyan na mapya na ko susimba niyan ko Allah na sangkutakap kasakit yan na kano kapan sabas kanyan disendit sabab sa kagya Rasul sallallahu alaihi wasallam na niya teruyampan si ko mana hadith yan aswat tigin manay so kasakit gusto di malayalayag na ipagbugai kiran sa balas o galabakiran si ko dahil niyang pankasakit na gusto na niyang pankapalayalayag manan yan na so regular galabag ka si ko dangkapan kasakit na
imbigir ka wallahu ta'ala si ko masakap kasakit ka. Ewan na niya na mabasa kay kabate sa Quran na miya sakit ka na kumbukan tao na kubian ka so kabate sa Quran na si kasamuta kaya sakit ka na imbigir ka apya di ka pa kabate sa Quran so wala so kabate sa Quran. Gilan. Datarad na ng mambu mga empleyado ang record sa gobyerno ay ginaman itong may sakit na ipambugay ron susukay niya. O di na ginaman itong mitradil na ipambugay ron pansusukay niya. Dito isa pa pasurasol na may turuyan na sudi malayalayag di magpaparo kumagal bagay ng matpia na gusto ka sakit na ipambugay kiran sa balas o galbakiran kumasa patatagwiran pansayngad na gusto masa kapipia ginawairan pa. Ikatulungan niya ng Rasul sallallahu alaihi wasallam pumakutan na so tamo ko tao ko dapan niyan kapobri. Ewan niyan na si ko katatagur ka tamo ka na pumakutan ka to sa makasisal ka kaon ka adun na oras ng ganatang ka tamo ka. Na uli ka niyan ganatan nasa kayong ganaton sangkot at habok ka na ay sigurado na makapublag ka no din sa kapapatay sa kabibiyag na sutamo ka na pamaputing ka kung katataguyan na ka ay manan yan na makasisad ka kaon makandiyak at kaon na mausar ka si kung mga pipiyag alaba na sampur na yan nasiku panunuatan kasiku Allah subhanahu wa ta'ala na miyang gulo na si kumasa Musa alayhi salam yung kuto sa katawa mama sa kanyan na piyamang ninyang kumusa makatamo na ay nisumbog Musa na sutamo kamay ito akatatadman taso Allah na tumwa di sutamo kamala at kalipatan taswalla. Nani kasukasoy si ko nabitan wa Musa alayhi salam sa tamang sa pituro yan at pangyakong ka hay nabi wallah. Nagyang ko to miya kay salungan na pituro na Musa miniyong suwalla makatamok ka ubait na sa sarapon na turuang ka mangyuga gusto di na iminisang bagyan na tiginauay magyuga ko sang ka na sarapon na suden so kaya yugian amya gayon sila na gusto na di wallah na diyan ko tong miuranon din so riski wallah na dadun may tanod na udi na dit mati na miya katamo tamo ka din okay na naman bumitanod na miyaw masusarabon na si ko kapuspusan na ulan-ulan nakaputakin ko sarabon na sumiyong sa kanyan si ko nimbiteray niyan so karoman yan na pituro yan nun darudupakan na anto na imapiasuan ta amyaw malinso lanulan akakuha wallah si ko tamo kaya napisimbay niyan rakata kamyaw malinso sarabon na ay pituro karoman yan na siya kung nakad inipalad ayaman yan napiakimbay ang korkawan tunay suwan ta Naya pituro yan, natigyan, ayaw kabayakon, na upama ko pa kayong kaon, nasawitan ta sa dunia. So ayaman yan ng paninimuka, kalibutan ta sa lamuan o kumata, ilad sa diyang kaya dunia, kaanta kasawiti, so tamo kapisimber tawallah. Ayun isang bagi karuman yan, natigyan na diya ko sa pagkayon, sabab sa sulangon ng mga tao asya witan iran, sa dunia iran, nadagugyan iran, si sado ka na mauli. Na tigyan, uli ka sa pagkayon, na kalutan ta, tigyan manay, sulidan mawalaita, sa madal makalot, na pangulugan taon, so kadaklan, kung mga bulawan, gusto mga pirak, gusto mga muntia, na may kakuan wallahu ta'ala so tamo kiyan nakukuan yan so liyaw lupa na di niyan kakuha so di dal mo lupa na ti karuman yan na so Allah na lambas lumambas si kailay nagulambas si katao nagkailay niyan so ayaman na yan na may papayag na gusto may susulan na kububidan amay ka ginanisuan ta
na apya sa katang nakuhaan tanyampan. Na sa babroom, na tingin ang tunay mapipikir ka. Ilahin tanong sa babay, ayaman yan na mapi ka musawir. Ilahin tanong agyan kaya bayi, manan tasyakal, agumalay para tiayak. Hindi musawir yan na tingin na darulupakan, na isasad ka tabot na diyang kaya tamo, na sagusalita o malangan, na ayaw makandut si ko Allah. Na ino kasi ko suwaswat ta ko Allah. Si ko mga miskin, si ko mga watahilo, si ko ayamanan yan, ng barang-barang ay kasuswat o Allah, na pangusarang taon na iya diyang kay tamo ko Allah, agyutwi inisubuyin. Na diyang ko to, pinggulaw na iran to, diyang ko to amat piya agalabak, na dadun mitantal so tamukiran, pupakala din, na sumyong siran si ko nabitan wa Musa, napipun grano, natira na hay nabi wallah, namiyan taling umadin sa sarabong, akakuwa Allah ko tamukiyam, napukalak kami, uba kami niyan kararangiti. Naipitero Musa, natigyan akaswi kanong puruman, na siguriano to, nakumyasoy siranong puruman, natigyan ang tunab sinikidyan niyo, kutamo kapisimbayar kanu wallah, natigyan asutamo kapisimbayar kami wallah, na inisisil kami sa swaswatan ni ko Allah. Naipitero Musa, natigyan ang besinya ula-ula, na naino kaswallah, na di niyan rakano nukuan adyang kanunata mo kapisumbay niyan rakano nago pagta kapan niyan rakano pan sabab sa kagipin gusto niyo si kuagamaw Allah. So yaman na niyan nagyena ni kapiyang asotamo ng gustong tanong si ku kasuswat Allah subhanahu wa ta'ala due to kapupakadaklian. Sebab sami'ari Rasul sallallahu alaihi wasallam atina la tanqusu sadaqatu min malin bal taziduhu wa taziduhu wa taziduhu. Dia tigian kalbatan o sadqa tigian manahi sutamo uwela tigian na ipugutuyan. Kaya mananya nanya kapiradan makaswi Rasul sallallahu alaihi wasallam asu qasidka uli na kan dia kata na ipugtunan utamo utaw salin sa pukuan niya na pelabatan yan ko tamo kaya na ipsilkan yan nasutamo kami ang baon na barakat no Allah subhanahu wa ta'ala nabunyari po no Rasul adyang kanan atamo adi sesadka na pagkabalwian na nabulong o mga panyakit o manisar tamo sa ketron Rasul sallallahu alaihi wasallam dawu mardakum bisadaqah manan yan na bulong niyo kung pangasasakit rakano so sadaqah niyo so sabab ro na miyak kadakdakol laki ang bulingan anun si sadyang kay kapukating rumasa mga tutulan ko mga tao at na mga mga gudamiran na mga papanad ali kagagaw mga doktor ugay na sabab ko kalaw sal kairan nagusok kari kusudiran di ka pamamagay nabiulungan siran wallah subhanahu wa ta'ala niya kay sa manggulaw lang si sa Saudi Arabia adyang ko to babay na miyatay sukit minyan nadyang ko ta kidney niyan Korean o kiyag nakiyan lumarga na ayabu as solusyon yan na kapamulaan sa kidney sa lakoro. So ayaman na niyan na niyatang kadaskan yan nagka-transplant. Nagyang ko to piyakalang kapidin piyakalang kapiran sa newspaper ayaman na niyan nagkubesiran mamasa sa kidney o pagkapian nagukuha sa balas. Nagyang ko to aminita na bukayran sa ko to hospital ang kota bubaya po sa mambus sa kidney niya nasukya pa kapag din sa arga na minermasiran sa kontrata napagya makapirmasiran naguro kadang ko to po sa kidney na tumiyawag sa telepono kung mga pamilya niyan si sa probinsya si kubaryo niyan nagyang ko to miyakar garagasadan so kapagpakaguraw kiyam solo kumatan yan sa kapaguraw kiyam bumilaw sa pamahasa kidney at tigyan ang pagariyakan
Agya palayaw to bubay, 10 oras, pagari ko tingin, na ino ka pong gurok, batigyan na pong gurok ka, nakagya, anyalin sa pamikiran ka, ali ka po karaw po sa sakit ni, natiginak na, atigyan, di ka tigyan na pagkawan no bako pong barnod, katya pirmaantad na tigyan sa kapasadan, ugayit na yatigyan at kiguraw ka kang, natiyawagan ak natigyan sa mga watakang, akiagan at tamrakon wa mayran, as kanyan natiyari mawala, na ini pagapasakan din sa mga watakang, na ini paninibayuan akong siran din natigyan, ugayit nasangka ni sagasagad natigyan ng mga ulan-ulan, nalayong kami din pakalpas kuman, sabab sa margun so kawiyaganan nanya salmo na tiyan ang kani po sa mga makapiragawin ang makakantang din sa mga watakang kadadun ang yakakangkirang. Ito tiyan ni sabab, asukila ako sa pumasaka sa kidney, nakiatrangan din sa puso akang sa dada nagkundudan ako natamo ka magpusako. O di na daga nga nagkalaban akang nakisuporta kong mga watakang sa kakakantangiran, kumayaganiran sa dairang kapakakansan niya kapiragawi. Nayabutigyan, ipakapya ginawa ko na kagyan may ilayakan ako masakasakit ni na magpusakor kasukit niya akong nasuwarga yan na ipakawit akong mga watakang. Ito tigyan ni kaya pakaguraw ka kang samala. Ay nimbita akong sa mga watakang na may tulwa akong kiram. Alin niyo din rarata ginawa niyo mga ikaritang ko. Ay man to din nakita lingumar kano din so arga. Kita lingumar kano din so kipa mo ko niyo sa ayamanan yan na panganong ko niyo. May pumamasan niyo atigyan ko riyang dan niyo kapakakansan niya kapiragoyin. Ay man to atigyan nakipirma na kan din so kontrata sa ayamanan yan nakapakakuatan mo sa pira. Dago kina natigyan na aluya. O baya makapakakuiran sa pira na ayamanan yan na may sabab sa pusa anak natigyan so sa putol sa ikuang ayamanan yan na importante ko lawasakan. Nasukyan na gawin na diyang kuto babay at kasakit palay paratiyaya naranig din kanabas kanyan paduko mga layta mo kagod katawan like pakatunin na kurumay sa pumasairan sa kidney antunay niya ba na 25 real adyang ko to atimuiran na pumasairan sa kidney dagyang ko to asin yan inilaga sarakan na ginawa niyang ko Allah kaya tanudan niya na diyang kay akasid ka na bulong na kaya tanudan niyan so hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daw mardakum bisalaqa bulong niyo kung pangasakit rakano so kasid ka na diyang ko tapituro yan o natigyan ang pagari ko na diyang ka din pakahawid akal ka akagyaketo ko anak na kailangan ka gusto mga wata katigyan so gasto may imanto na siya kung isarakan ko Allah sa likod na tigyan man na ikuwan so kidning ka na nainukarak ka din sa ipamasakuron sa tarimaang kabedin asad ka ko kano ang gusto mga wata ka. Allahu Akbar. Mawarip no Allah diyan ko to tanto masakit at yagda mo ng kuto ako po sa sakit ni at iyan pagari ko na ikhlas din sa ginawa ko at kimbaga na akong rakasang kayakid niya kan at iyan kaalam pa na lang po na sa timan nagpapakayami pag ito akong pan natigiyan na dito natigiyan kamay-amay na niya disgrasya kabad natigiyan nagunian sa mga wataka nanay no kasak natigiyan naswallahu ta'ala yung mulong rakon nagyang ko tamiga na tasiran sa maliwanag na sasawag sa kutap ko sa sakit ni so kapakapipia ginawa niyan nagusok kera ta ginawa niyan sagyang ko to amalay gagaw abai abara sadaka sa ikoreano to namialin sila nagkarumay si sa walay natanto din amanan yan nanyakan darasag si karuman yan o gayit na rin malin so kapag ikhlas silang ko Allah nakagiyakog kapita makasambayan siram sa salatul layl nagyang kutong miyad tuloy karuman yan ako mabalagat sa hospital anak ko may leo doktor akang kadatarat tigyan o sumyunod ako kapakapipiya ginawa ko
na niya balaga siran sa doktor, na kaya makamasiran ko doktor yan, na piyang examin yan, na metro yan, na antunay niya inom ka bulong ama kapiya, niya kapiyar ka, si isang kaya pakapiyang ka. Iyan na inutong kapterwan niya kapiya ko, na tingin asi sa kudaratu Allah, na suwatigin sukidning ka, na miya ka function, kaya manan yan, na inuyagu Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa wapuro na tantuan niya kapiya ginawiran, sa niya turuang ko tabay yarit na kato anak na bulong, arwal ko ipagbagay karakon. Ugay latigian, na inigunutapan din sang kayi, akagka-transplantakan. Na ugay latigian na yung magtaro akar ka, nagyang ko to, apian tuliro na diyang ko tanya ula-ula, sa kinisid ka niyang barin ko ipamasan yan sa kidney, na ako tingin pitindigan sa katerorasol, agulong niyo, pagkasakit rakano, susan ka niyo. Nasa lobro, nagyuto, iyaman na niya, na niya kaparatya, diyang ko ta doktor yan, sa mata-mataan na surasol, na binabnaridan, sisa diyang ko to, ayaman na niya, na niyang bulawla, natanto din, na niya kaparatya, sulaw na miya kanugun, ipung ko doktor yan na gusto lang ano kaya sampayan sa niyang kutatutul sa mata na surasol. So hadith Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tarutupin ayaman niya na benar-benar din sabab sa niyang kuto amyang gulawla na peduto sa pihak pamamasan. Yudoy ikapat biyangin sa naratang Rasul at kumakutan na suka kumakuti ko ayaman niyan nakasusurot ko dapat sukasanat wa faraga ka kabla suglik ayaman niyan na kumakutan ka sukasusurot ka na gusto ka paparong ka kudang ka pankasanat. Ay karaya ko to na igira manutwas ka na magagdam ka masusurot sulawas ka na pamakot ka din kaad na oras na kasanaat kebisig sulawas ka kapag di ka kasakit o kaya nasulawas ka na ditang kasangkot o kadaklagal mo na igira manuto makalulugar so lawas ka na manan yan nagpugusarang kalin kumapya nagususimba ko Allah kapagkatalingbad na oras asulawas ka na kabisig sa galabag na di pakatangka sa galabag na manan yan na di ka kisugat ko panggalabag makamapya uli na mapaparo so oras ka na pumakutan ka ito kaad nagpakataling umamasa kasanaat so ayamanan yan na pamikiran ka napakasimpit sa oras ka na so pamikiran ka na kasanaat na di ka makapamimikiran piya si kung gagalbakon ka yun ito so tao ng bida igilap simba niyan sa Allah masusurot sa kanyan, mapaparo sa kanyan, aguy ginaman ito, absimba niyan sa Allah, masasanaat sa kanyan. Dinan, madagla mga tao masasanaat, datarong niya nga susugat siran, mga tiyo Allah, datarong nga masusugat ang linog. Ayaman yan, nadaturo ko mga tauron, sabab sa diyang ko to kapipikirairan sang ko to kipukisib ko diyang kaya dunia o bayan antonay ni na makala diyang ko talinog na kalukutan siran ko mga walairan na duty mga tao ay baratom yung asasana at din sa pamikiran nila dataliman to sang kaya masang Adiyang kay Pilipinas na antonay ni naditaroon ang kaya gobyerno na gusto mga expert pakatitikay na gobyerno sang kaya kapkating-ting romansa ay mananyan na diyang kay Pilipinas na masusugat ni man to at yuba si isang kay
kaurasiron sa kaplilugasan kaya Pilipinas. Ay man to ng pagpumanagari din sa mga linog sa isa diyan kay Luzon, agu Visayas, agu diyan kay Mindanao, apiar tanong si saya mananya na Lanao del Sur, na si ko along na arba may post ko katlugoy man to na may nood sa mga oras si kapturugasan kay mga bangon sa tanong sa isa wao anto na diba na kasugat sirang linog na niya nga puputol so sabad ang mga kalsadairan nagu 30 walay amya mangigubar agu adun pa na mas giton sa sadyang kanan kalilinugan sa municipality Wao apa sa munisipyo adyang kaya Lanao del Sur sa manuto na pumakot katigurasol kung masa kasol kapaparungka sa dangkapan kasanaan. Ikalima, nagyang kuto at Petro yan at pumakot katigyan kung masa pan akawyag-yag ka kudar kapan kapakataling o kapatay na andin ni kapakataling o kapatay nagyang kuto adedun akapamakot kaso Allah Ta'ala na din yan din ipuspon nagyang kuto ajal andin ni katalinguman yan. Niyaluyan Allah Ta'ala sa Quran فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ andin ikaw o mga jaliran mana sa mga ginawatan mga manusia di na mabaran yawa nandun ikaw mo ajaliran na din kisunggot na gudig ka patang sa isang oras sa mananan mga ripno Allah na si isang kaya masa adun panagkiginawatan ko dunia ako yung tanong na mamamakot taro din sa malak ko pasad tanong agal ka mga pipya nagu susimba tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Bermanan tarbo yang kena hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa review tanong to kaan bigang ko mga puso tanong an Ibn Abbas radhiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل هرمك وصحتك قبل سقمك وغناك قبل فقرك وفراغك قبل شغلك وحياتك قبل موتك pamakuting ka ti Rasul so 5 susun kuda pun kita 5 susun so kudang ka pan kalukas na gusto o kabubugar ka kudang kapan kasakit na gusto kaano tamok ka sadang kapan kapubri na gusto kapaparong ka kudang kapan kasanaat na gusto kawiyag-wiyag ka kudang kapan kapatay yan ganyan amyaluy Rasul sallallahu alaihi wasallam pan asasala kausapan na inibugrian ropan apito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ dua susunati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mialim pangon so kadaklan ko mga manusia ginatiyan so kapiyaw kambubulasan na gusto ayamanan yan nakapaparu aguso kasusurot ayamanan yan na mialim pangon so mga manusia so kapiyaw kambubulasan o kadaklan ko mga manusia nagdahiran mausa sadyang kutu akapakapani mo iran sa banira na magpia nagu kapakang galabag sa galabag ka mga pipia nagyuti sabab akyarin pangan sa manusia si ko kabululos yan ikadua at igyan na so kapakasusurot yan na kalim pangansan so kadaklang ko mga manusia miyak kadak-dakladin asumiyagad akasusurot ko manusia makalulugar piya-piya na baya-baya yung budip sirbayang baya-baya yung budi pagamal baya-baya yung budi paggagalabok sa niya kadakdakla mga pipiya ugay na danyan ng tumausar adyang ko to akasusurot yan siko kapakapani mo yan sa galbakang mapiya Mahurib no Allah so Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa kanyan na lawan yan ayamanan yan na
pagkababayan wallahu ta'ala ako mga manusia nagupya katayan na karangan niyo as kanyan na si kumakagawi na may tubuhi pagkaturog yanon sabab sa diyong kuto kapananag na riyan mamakot sa yaman niya nasiban niyan ko Allah sa taman sa niya kay salungan natutulungan o Aisha su Rasulullah alisin bayang nasi kumasa kasusudjudian na nilay o Aisha amin babat kadalun sa mga dadalam sa mga paluoy niyan sa kuta karasay niyan sa katitindig sa sambayang na gusto kasujud sa sambayang may turuyan o na ya Rasulullah na inuwas ka na rin nila ang Allah kumyaw na niyawri karibatan ko galabok kauban ayamanan yan na karibatanon na yamanan yan alang ko mitaruto si kutuhan ka matara tigyan na inong kayo ni susua at ang tukad na yung rumasay na inituruyan na tiyan na ya Aisha na bakwal tigyan di kabubay mabaloy akwal tigyan amalay tadum si ko Allah diyan ka na nakaprumasay si kusimba ko Allah na ginan din iamak mamanan yan na isa na diyan ko to kalay tadum tao si ko Allah subhanahu wa ta'ala ino to nakagiyapino tanon yan alimo yan sa kiyaturoon Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ubalyunin pumagito nga sulimur kanu Allah na di niyo din may tong so kadaklian naginan so Allah subhanahu wa ta'ala namiyaloy niyan sa suratul Isra ayat ay kapito pulagusyaw wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda na mana niyan na susabad ko mga kagawi na silimpo ko kaon nagu silimpo ko na sa Quran mga kasimbayang sa tahajud na gusto ka pumbati ako Quran alawan ito palyugat raka manan yan na salakov na ito kung mga palyugat na simba na taro 5 wakto na ini palyugat wallahu ta'ala si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam so salatul layl sa manan dinatanday din umur yan asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda sababat tiwallah sa sigurado din aswallah pakapentaong kau Tuhan ka si kumapuro apang katan Allahu Akbar dinan ma'urib no Allah manan yan nataman akya pamakoto nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam miyabi wallahu ta'ala suratul Baqarah akya sugunyan rakatanong sa kapumakot tanong ay pumakutan tanong na mana mapasad tanong sa kaya dunia fastabiqul khairat manan yan nasisa ko ya kanu kumapia pagurad-urad kanu kumapia o anta imala mapasad yan nagu anta imadakal amipun dunian mga pipi amang kalapakyan gumialoy niyang Umialoy niyan pan sa surat Al-Imran ayat ay kamagato sa gutlo wasari'u ila maghfiratin min rabbikum gaganin nyo so ayamanan yan narila uli na maapapun ko Tuhan nyo ayamanan yan nasayugutan o Allah sa pumakot punggaganan tanong ayamanan yan na kambugyan na tanong kurila wallahu subhanahu wa ta'ala na gusto kap mapinyan ro tanong kulang ano niyang gulaw la tanong ada tanong bitaruto si ko Allah mahulip no Allah ayat po ko rin akong si na diyan kay ay naloy tanong 5 susunod pumakutan na pagdimatan tanwai sa apian da tanudan matatago si ko lewo lupa si tanong ko marani anta kasi tanong ko mawatan si tanong ko kagawi anta kasi tanong ko kadadaon daw na pagalimatan tanwai sa mamamakot tanong sabab saat nagpakatali umarkot tanwang masa
ayaw mo na yan na kita palakada na diyang kay lima suso na kumakutan tanong kaganatan tanong adyang kay niya napakatuwalin tanong si kudarpa nanayawaan ang tuno tadarpa ang kutap nanayawaan nagyuto sa kubur pananayawaan ulang wala niya nga una usap to nga uri na kumangin tanong ko Allah makasampay tanong ko sa kabitiya ginawa nago barakat niyan rakatano agyan kay mapunto niya pag-usay tanong na kasama pa na sa kapamakali tanong ko dunya na sampurna yan na si Salomon Amori na timon-timon tanong Allah si kusurgayan Al-Jannatul Firdausil A'la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.